Ligira, tsada na. Maying gabi mga kabangas. What a beautiful painting. Original pa rin na painting ba yun? Ba? Oh? Wapokig mga painting oh. Oh? Nice. Tintikid ba eh? May mga kuwan oh. Nabulit sa painting ba eh? Ay, Just Bird. Just Bird. Private Cut. Okay. So, namin din rin mga kabangas sa butsa nga lugar sa Bukidnon, Hapon. Painting ba eh? Do not touch man. Bago po mag biyahe ko doon. Ano yung giloboy? Ayos ka, giloboy. Kali nga hapon. Ilang mga menu diri oh, mga kabangas. Ilang menu. Anong country? Anong green? Apple? Ilang mga menu. Right. Kalir ako? May painting ba? Dagang kay kubra ba? Dagang kay mga ubra bro no? Auser no? Ana si Roldan Hello Lambo. mga kabangas. Shout out si Roldan Lambo. Mga kabangas. Usas pinakagahi sa Pincak Silat. Ay. Ako gahi gyapon ko pero ubuman. Oo, gahi kayo. Artidio, si Choyanzo. Oh. Si Raing. Hanap po tayo. Tanana po pa, mag-vlog na lang punta dani. Si James oh. Si James. Right. Ugma, si Bindin naman ba, di ba? Dati yung hapon alas 4. Hapon mo nila yata, so hapon nila siya. Kaya iba man, di by duty nila ba, like for example, ang euro 16. Dito tayo, sa Sinigan, Tumpak. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making